Ipinakita kamakailan sa isang exhibit sa isang mall sa Legazpi City ng Coast Guard District Bicol sa pangunguna ni Commodore Ivan Roldan ang kanilang espesyal na mga kagamitan na ginagamit sa panahon ng emerhensya. Bahagi ito sa kanilang 4 na araw na capability display at water search and rescue presentation na formal na binuksan nitong June 9, 2025. Ayon kay Ensign Paul Lawrence Literal, Public Information Officer ng Coast Guard District Bicol, layo nilang mapalakas pa ang kamalayan ng publiko at ipromote ang disaster preparedness at maritime safety sa rehiyon. Inisibit po natin yung mga iba't ibang equipment natin sa District Bicol upang mapakita po sa public kung ano po talaga yung trabaho ng Coast Guard, kung ano po yung pattern na pag-respond po natin at kung ano mga ginagamit po natin na equipment and assets sa paggawa po natin ng ating nilagdang trabaho, ma'am. Ilan sa mga tampok dito ay ang mga gamit nila sa search and rescue operations, disaster response, maritime security, maritime safety at marine environmental protection. Hindi lamang ito simpleng pagpapakita ng kagamitan dahil hinayaan din ng publiko na mahawakan at maisuot ang mga ito. Pinapasalamatan po namin, ma'am, yung SM Legazpi po, ma'am, sa pagpapahintulot po sa atin na mag-distill po ng mga ganito po nating asset and equipment and skills po ng ating mga personnel na maipakita sa general public yung trabaho at tungkulin ng Philippine Coast Guard po, especially po dito sa Bicol region. Samantala, ilan sa mga dumalo sa opening ceremony si Office of Civil Defense Bicol Director Claudio Yucot at mga kinatawa ng iba pang government agencies. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.